tabang medical kita ngunyan dahil lunas partner, siyempre, gaano sa imo ka-importante partner na siya mismo ang nag-aalaga sa mga aki? Alam nga partner, ika, si misis mo, gaano ka-importante sa imo na siya mismo nag-aalaga sa aki? Nindo. Ay mahalaga ta, siyempre natural ang magurang, iyo ang dapat na kunigwa ka maning yaya or katabang, bako sinda dapat ang main mayor na tagapagkuan. Dapat ang tunay na nag-aalaga talaga sa aki, sumagurang. Ta kasi ang ama, ang ina partner, yun talaga ang maasikaso sa lawag kan harong sa mga aki, ang ama provider. Dapat yun nagatrabaho, tanganing pag-uli, may makakakan ang pamilya. Yes. Oh, partner. Sa araw gani partner, yan ang istorya na nabis to partner. Ni Aika Ferry Ni na naman. Aika Ferry. Istorya Oh, kan buhay kang nabis to ni Aika Ferry. Kaya- Huli kan helang partner, dain na naasikaso partner ang sa iyang pamilya. Kung baga partner, huli kan sa iyang pagmamati, dain niya na na-perform, dain niya na nagigibo, so papel niya bilang ilaw ng tahanan. Oh, may kuyana, may kaulangan. Aramon tayan partner sa istorya ni Aika Ferry. Mama, inay, nanay, at kung ano-ano pa. Ilan lamang ito sa mga tawag sa ilaw ng tahanan. May malaking papel sa hindi lamang sa bahay, maging sa buhay ng bawat tao. Ngunit, paano na lamang kung dahil sa karamdaman ay hindi niya namagampanan ang kanyang mga responsibilidad? Sa bahay na ito sa Barangay Palanog, Kamalig, Albay, bumungad sa amin ang mga patong-patong na labahin ni Nanay Gemma. Kwento niya, 1 linggo nang nakatambak ang labahin. Sakit sa thyroid ang tumama kay Nanay Gemma, kaya hindi niya na magawa ang mabibigat na gawain sa loob ng bahay. 3 taon niya nang nararamdaman ang sakit. Bukod dito, mayroon din siyang komplikasyon sa puso. Ito talaga, madam, niya, nagaparakulog ko yan, madam. O, tapos connector sa head ko. Tapos yung puso ko. Alos, ngayon nga, sa sunod-sunod nagaparamati ako sa atin, madam. Tapos ang heart ko. Pilitin niya man magtrabaho ay lalong sumasakit ang kanyang leeg. Dagdag pa niya, kahit sa pagtulog ay hirap din siya ng komportableng posisyon. 4 ang anak ni Nanay Gemma na lahat ay maliliit pa. Ang kanyang asawa naman ay empleyado sa isang pribadong kumpanya na minsan ay lumiliban sa trabaho para lamang maglaba ng kanilang mga damit. Hindi ko talaga nagagampanan ng ano ko, madam. Ang ginagawa ko po, madam, si husband ko, pinapa-absent ko para siya maglaba. So mga dapat nagibon baga didi sa harong, katulad ng minsan maglinis, pag-asikaso sa mga bata. Yung asawa ko, kahit hindi niya day off, pinapa-absent ko po. Aminado si Nanay Gemma na kapos sila kaya hindi niya na matuunan ng pansin ang kanyang pagpapagamot. Kaya naman idinulog niya sa Action Co Center ang kanyang sakit upang mabigyan siya ng asistensya medikal. Ang talagang kahagadan ko kay ako Bicol, kaya po nagpursige ako mag-chat kay ako Bicol kasi aram ko marakada ako natatabangan. Nagbakas sakali po ako, pinalad naman akong natabangan ni ako Bicol. Ang pinakaano ko talaga mapalaboratory, tapos matauan po ako ng tamang medicine. Dahil ang layunin ng programang Action Co Center Tabang Ora mismo na matugunan ang bawat Bicolanong nangangailangan, agad na nabigyan si Nanay Gemma ng pampagamot. Inabot din namin ang food pack sa pamilya. Malaking tulong na rin po yun kasi unang-una mailalaboratory na ako, ma'am. Kahit yung sa pangbili ng mga medicine, kasi sabi ng doktor, unahin na daw muna yung laboratory, ma'am. Thank you ako, Bicol. Isa ako sa mga maswerte o pinalad sa karamihan na humihingi sa inyo ng tulong. Pero blessing ako kasi isa ako sa pinalad na natulungan ni ako, Bicol. Unang-una, may papagamot ko na yung waiter ko, laboratory, at saka salamat dito rin sa foods na pinagkalob nyo. God bless. Bahala na po sa inyo si Lord. Patuloy at hindi magsasawa sa pagtulong ang programang Action Co Center Tabang Ora mismo sa mga taong may karamdaman sa buhay katulad ni Nanay Gemma. Ayan partner, si Nanay Gemma na Labi-labing maray so sa iyang kaugmahan and pasasalamat dahil makakapagpabulong na siya, partner. yan. Natawad partner ni pag-asa si Nanay Gemma.